programa. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gagmay sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Dear Idol Dagol Oh, Inday. Silat, pitang. Subang sa adlaw Sasayo sa kabuntago. hinahinay mi pahiyom ang akong kaugalingon. Usa ko kaulitaw apan akong gianad ang akong kaugalingon sa kinaraan nga sistema. Sistema sa pagpangulitaw. Kung karon na uso ng mga text, ang mga call sa cellphone, ang mga internet o mga email, pati mga Facebook o guban pang, matang sa butang. Maraming salamat. Sama-sa. Tingga, taga pukul sebut berkembang pun saya kasih kau tutup berbagai masalah. Simas mo ba yung mas mag-joy morning? Dito na simas kay Panas. Rawal, laman ako, pataw siyo. Silian bang ko. Ako rin si Froilan. Idol ko kaya na munang mga kapnod sa kinabuhi do landay. Labi nag-sinday tanini. Pag mo diskarte na ganit, impatso na yun. Kulidi. Pwede mong utana, hindi tanini? Ano saman? Wapalitin mong angkas, kinsa to. Pati patagnaw, siyempre ang gas ko pa. Gani ko. Sa tinood lang, hangtod karon, nadala na ako ng kinaraan nga estilo. Doon kay gusto na akong kinaraan. Ako ginig-apply sa kuang love life. Kakatuig mi nga pen pal ni Caroline. Si Caroline na tao sa Bohol, apa nagdako sa Cebu. So makaingon ko, gwapa gini siya. Wala akong contact number, wala cellphone, wala Facebook. Pen pa lang. Pen pa laming duha. Sulat lang ang among gisaligan. Aron ihanyag ang among pagbati sa usag-usa. Sa kadlaw niya na nakabasa kong suwat ni Caroline. Uwa na ko damang. Dinhi magsugod ang akong kalipay. O dinhi pun magsugod. Ang kapdo, sagot ba? Ay, Nay!
Kailan? Kailan kayo, kayo barangay. Nalilig ba ko kay? Grabe. Sa mga kayo, sa abog na kayo, sige kayo mo. Tawa, ng lupa na maabog ko. Ito ba ni? Sulat kayo barangay na. Sumon siguro na. Ha? Kaso na ko. Kasi kaso pa. Sulat na. Sige. Salamat ah. Suka ni. Hindi makulbaan na ng sulatan ni. At yan ako. Uy. Gikan man din sa kuang Ginggang. Si Ginggang karon din isulat ni sa kuang. Ano ang basang ako? Dear Fräulein, kumusta ka na? Okay ko. Maayo kay okay ka. Kung ako yung mong pangutan-on, okay ra gyapon. Fräulein. Bisa kuha ka ng utana, muato ko diya sa Davao. Sure ka? Inasal na sana tayo. Sure ka mo ning kagabo? Sure na sure. Tawaan ang sulatan ng ito ba? Sugata ba yung ko sa airport, Fräulein, ha? Sa Lunes, alas 5 sa hapon, Davao International Airport. Daghang salamat. Imong suwat magtatampo. Caroline. Hello, Akong langga. Ang ako na langgam. Gahol pa sila. Ang ako na langgam. Kanto sa di. Woohoo! Woohoo! Sige. Iyo, ako bahala na. Ting, inom sa to, Ting. Brad, Brandon. ano nyo kayo, Brad, ba? Ano nagpain na mga Brad? Pwede nyo, Brad? Brad. Painom ko, Brad, kay ubang. Wala paabot na itong akong buwan. Maabot na itong akong kulukadidang. Ano ka lang kanidang? Nga naman, asan ito kikay mo kulong kanidang, day? Brad, taga Cebu to, Brad. Ibo! Nagalinga, magwapa ba yun naman yung taga-sibo, Brad? Diba, Ting? Gwapan taga Cebu, Ting? Kaba kayo? Gusto mo tayo mandidang sa Cebu, Ting? Wow, taga-sibo! Okay ka pa, Dueto! Ano ko, alis na na to ni mo. Dagit ba? Dagit. Alis na na mga to ni mo. Sahay, Lisa, sa dili. Ito, hindi pa ko ba? Tagay mo na. Sa to. Ito yung parang na yellow sa jet. Wala ni sa jet, ra? Hindi ako'y bahala, ako'y bayan. Libre na ako ng tanan. Libre na. Ay, pagsaw na, pakiutang din sa kanil mo, ha? Aligi, bayaran lagi na ko lalo. Kapag nga, hindi mo baday ka mo, kung ano yung mabayad niya, eh. Ito kong amigo si George. Aning lang na yun. Mabayad, magutang, lugay kayo. Bawda, di ko kaya pautang ninyo, kaya nung kayo mo mabayan. Nawa. Kunyari magpagawal mo na rin, magawal pa mong sabaw, ha? Mauna. Grabe po ka, nungoy. Para sa bolo, idaw ko ginani mo. Kamali noon, may tanan, no? Lugay, hindi ka mabayad niya, eh.
Bayad ka, pansal pa yun. Bayad ka na yun, eh. Wala kami ko si George ba? Pagpaputang mo na sa kapidahan, pabayad mo na. Ikaw tigulang ba? Ikaw tiguwa. Tiguwa nga ka. Ay mo, paningin lang din ang tao, mawawan mo na kami ko, anak. Kabalo naman sila. Kabalo naman sila. Kabalo, si Kabalo, ikaw mo naman sa Ito, kakuan. kanong ba, maningil ka nga na itang tamo ulawan ta. Mawawan na mo naman sa kakuan. Abi kay suod ta. Kanawa, nung naagan mo tukod lang ananan dirib, imnanan, balhin yun binito ba? Mama. Malay mo, maninodan mo, maludan mo. Alam mo, sige. Upda na rin sa container niya. Upda na rin niya. Kabalo. Kaya! Sukot ni luloy. Suko, pangilang. Upda na rin niya. Sabi siya. Lo, kalma na, lo. Sabi si Lolo Ingoy. Nagsili ka na kayo magsundo pa ko sa kanog ma. Ato na yung jawason. Hindi na akong kapimpal. Yes! Asan mo siya eh? Paan mo kayo eh? Woo! Sabi, kaya na ba yan maabuti? Kung siya karoon daw, alas 5 sa hapon. Ang yapot. Kapag-abuto lang ako. Calling all the passengers of flight 2X9 from Cebu. Your airplane has landed. Thank you. Naanagin na siya. So, hindi siya suwat. Sulob siya o. Ulang nga sa nina o. Itong nga sa sayal. Asan? Pagid. Asan itong bihana eh? Ayan bihana eh. Doy. Do. Sa bihana ng pao mo kay Kadlaw. Do. Pwede mo utana, Do. Ilubok ng bihana mo naman igwig. Parot eh. Do, pwede mo utana, Do. Utana kung siya oras niya, Do. Ha? Buwag ka. Alas 5:15. Alas 5:15. Oras na para mapalit ka grilo.